On the house. On the house. Alright. Mukbang. No. No. Oh. Mainit? Pag umakit. Pasok nila mo. Hey, what's up mga paps? So, booster time na naman subong. Booster na naman. Naka 1 month na. 6 months. Naka 6 months na. So, para mas effective ang bakuna, mapa-booster daw. So, booster eh. Para wala problema mag-travel. Oo Para wala problema mag-travel. Yes, of course. Tauhay. So, tauhay mo lang subong kamay malang mga tao. Eh, syempre mga nakapabakuna na niyam. Sa una, gutok ito ya kay damo. Ito ya tao ya. Na wala pa mabakunaan. Thank you. Bago kami tapos ang amon bakuna, so eating time na. Okay, tuloy lang sa Jollibee ah. Pizza ang sarap ah. The next day. Okay ka lang ga? Hi. Hey moms. No, I get. Naigo agad si mami sang booster ya. Nahilanat siya kag body malay. Na ano ko lang di siya. Pakaon siya sa sang supas. A few moments later. Hey mga paps, so matakat ko anay, i-meet ko nga po niya one of my close friends man nga sa Manila Cobra. So nagpuli di siya. So amo ginaya basta holidays gapuli ang mga amigo mo and kalitan nyo gid nga maka of the night ka mo. So actually daw galalain man ko kay si mami lain matsyag ya kay tungod sa bakuna ya pero habay sa akon okay man siya ko no ah. So muna I will meet my friend gamay nga chatting and then talk about life and stuff ah. So let's go. No pa kami okay. Oh, plus na. Bayan ka? Banda ka? Siya ma-wisik. Alright, so kompleto na kami din. Hari na si Migo Nel Rapis. Okay. What's up, yo? Fresh from home? Out there. Alright. Fountain. Number 5. Migo Eric, ang master. Okay. Master Lodi. At siyempre, kilala nyo na. Okay. Amon niya foreigner. Foreigner. Fresh from Manila. Okay, so laka malang yan, mga ilong good dads. Ang tawag? Then, Baso naman. Chicks ko yan. okay. Social. I'm a lady. Social. Okay. Social ang tawag lamang mo. Ang kamalingking. Bebe, Ang sige. tawag- sorry. Kamu na, how? Hindi nagkipot gulpi. So at the moment, sa ginatilawan ka diri ang No. Ano ne? Ara si Nelma, ano kay Soup number 5. Ano na siya? Mga sagad Soup number 5, kompleto siya, no? Sa mga ricados. Baboy, karne, Oh, ano pa? kasudlan, Oh, kag... ano? ano naman? Anong sikreto sang soup number 5? Nga asop number 5. Soup number 5, kay number 5 lang siya. Daw ay ginasiguro idea. Pero no? Ay, idea, gagawin. Why kay idea? Sige, idea. bet tilawe be. Ito na, medyo sampa. Tilawe be ang karne be kung Duli na, ga. tilawe ang karne kung ano man ba no. Usually kung mga muna nga magkaon, nga daw rin. Ano man ba mo? Sa usawa mo? Ha? Dudula tuyo mo. Tinatawag mo na siya nga boots box part mo. Naabot ba? Thanks. Wala mo nga Naabot ba ka? Why gigit kabalo nga boots box ang tawag sa Boots ba? Wala ni Samon. tuwag Sa Samon nilaga lang. So, pre, enlighten mong migo ta. Buto ka ba ka? Kita mo nga namitan ka. Yeah. Buto ka ba? Tingala. Buto mo. Sa din ni sa ulo-ulo yun sa lawas. Kabalo ka na pa.
Pero ang gusto mo, boots taos. Boots taos yan. Butok tao. Hmm. Ang utang butok. I-vlog ko lang gali, no? Ang Rams Soup number 5. Pare, na makita nyo na ilang kita. Sige, i-close up ko lang na karon, okay. Soup number 5 sa Rams, no? Mo naging kao na mo. Pork molo. Okay. Amazing. Okay. Ano naman ba mo sa soup number Grabe. 5? Basta sa mga boots. Forte ka namin. Doon nalipatan ko ang gigato ako gina. Ano ngalan mo? Ano ngalan mo? Nalipat ako. Sige ka naman tamit. Sige ka lang. Si Nel Rapes. BBB Season 2. BBB Season 2. Sa mo ni siya, Rams. Yeah. Ang ano pre, ang sa picture? Si Ramon? Ram, good. Okay. Okay, ate Kalia, si Sir kag si Mama. Yes. Okay, sila niya ang ano sa Rams nga soup number 5. Katulong ka mo din sa food park dito sa Molo Yeah. para makatilaw ka mo sang namit-namit nga ano kanina pre? Soup number 5. Soup number 5, no? Sa Malamit na, Varato pa. Rams. Perfect. Rams. Rams. Alright. 3 lang sa Rams. Alright. Food Park Molo. Alright. Go na. No, yeah. Right. Ano? Kapit na sa may atay. Okay. Katapik sa atay. Ga-pick sa Tambo. Pwede siya tambo. Tilaway part. 2E in the house. In the house. In the house. In it On the house kasi part. On the house. Mango imo grammar part. Sara. On the house. On the house. Alright. Sige. Mukbang. Oh. Mainit. Pag-umakit. Paso nila mo. Hindi siya maasin. Oo. Sakto lang. Sakto lang. Taas sa protein niya ba? Nagdako na biceps. So, Lumiwi. Lumiwi siya namin. Isa Wala pa? tambok. Oh, one more time. On the house, pre. Wala. Ano ka nito? Saan? Tuti. Ha? Tuti. At tuti. Tuwi. Sabi ko tuti. Tuwi man. Tuwi. Oh, sige, okay. Hop! Wow. Oh, may batsyag init. Gabing Grabe. gila. Bato. Wow. Grabe nga. Dila, man yung pamatay eh. Namet. Alam ko ang gamay Si lang. Boss Kid naman matilaw. Okay. Musta, Lods? Seryoso yun yan. Ara. Budlay mo niya pa... Hindi niya basta-basta. Hindi niya basta-basta yung mga kritik, texture yeah. niya. No, may. You feel like home? Feel like home? I'll feel like home. Ano? He feels like home. Oh. Ayos. Gamit ang tuwi. Hindi tuti ha? Hindi, tuti. 2E. Dahil na yung tuti. Abang tuti, damo-damo eh. Tuti. Ikaw yung may katilaw. sige, ako Ikaw katilaw. Kanina matilaw na ito ng Ilonggo Dad. Sang 2E on the house. At Rams. So, lapit ni kuno Soup sa number ano five. mo, lapit ni kuno sa atay. Oo. Sa kilid sa atay sa wala ayon. Tayo na sabor niya. Tuwi. 2E. Tuing 2E. Ano spelling siyang tuwi, chef? 2 kag E. Naman. 2EMC squared lang. Right, so tapos na, no? Grabe, Swabe ngayon nanay. Oo eh. Kaya batche na kami. So si ma'am din nagaluto pa. May ginapaabot pa ni ko nga customer. Padala na sa aton. Okay. Ha? Take out? Alright. Sige. Timulot-ulat na gamay. Ma'am, thank you again. Thank you, good. Sir, thank you, good, sir, BJ. Thank you, good. Ma'am, thank you.